Ka pa makaon? Kaming sa ref. Ano ko masasakap? Tapos? Makulog mag-ihit. Dire na? Dire na. Ano na? Tawag doon, nag-uunay na daw. Ano yan? Ubo na lang tapos. Sige. Ano itali? Nato daw ko sa pinag ano rin ano yan. Ngayon sa may namin. Ha? Mamati na din sa dalawa. Ano kasi chef? Guys, bili na kayo! Peanut butter! Peanut! Who wants to buy the peanuts? Yan. Peanut! Anyone can buy the peanuts. Peanut butter for sale. Peanut butter for sale. Bili na, bili na. Ito sa kaibigan mo. Kanina pa ba? Hatag mo. Gabi, hatag mo ka pa yung mga. Hindi ko nakapagpuot saan. Matulog kasi ka mga. Hanggang artista, nakapormat ka. Wagas sa pag-ibig na wagas. Just home. Just got home. How are ya? Oh my gosh. Just got home. Oh my gosh. Hi. Edward. Hi, Edward. Hello. You look 14. I look 14 years old. Really? Oh my God. I look 14 years old. Oh, why? Too young. Really, I'm not young. I'm 40 years old. I'm not young. Thank you for the thumbs up. Baby face, yeah. Maybe. Baby face. Thank you, 9 people. No way. Why no way? I'm 40 years old. Really? Gab, ada dun. No way. Okay.
you for what you doing. Just got home. Thank you for the thumbs up. Hey, Gab! Ay, kasi parang ay. It's meeting ball. Thank you so much. Clean up time, yeah. I need to go to the shower. Sorry. Waiting here. All my life. You give kids. You have, yes, I have kids. I have one kid. I have one kid. Son. Wait. Thank you so much for watching. Thank you for 11 people. Thank you so much. 11. 11. 7-11. 3. Thank you for the 3 likes. You did. Thank you. Edward. Where are you from, Edward? Where are you from? Thank you for the likes. Where are you from, Edward? Hi, Hegs. Cheryl. I hope you're having a wonderful day. Thank you, Hegs. Los Angeles, California. Thank you. Wow. Please like and subscribe. Thank you, Hegs. Hi, Golden. Merry Christmas, Golden. Oh my God. Welcome back, Golden. How are ya? Merry Christmas to you. Have a God bless you, Golden. Thank you so much. I'm good. What about you? I'm fine. I'm still beautiful. Joke. It's a joke. I'm fine, Golden. Long time. No news from you. Oh my God. I'm still, nothing changed about me. Oh my God, thank you 12 people here. Golden, I maybe you hit the like, no? Thank you for the likes. All right, late for me Christmas again. Yeah, thank you. Yes, late for you. You need to sleep. Sleep well. Merry Christmas, Golden. Again tomorrow. Noche Buena tomorrow. Subscribe chat. Thank you, Golden. Thank you so much, my friend. God bless you. Thank you, 9 people. Bye-bye. Bye, Golden. Bye. Thank you for joining here. Thank you so much. God bless you. Merry Christmas in advance.
7 p.m. Bye-bye. Nar, hi Nar. Nar. Nar, U4H71. Hello, thank you 17 people. Thank you for the 5 likes. Thank you so much. Oh my god. Grabe, grabe. Thank you so much. 18 people. Thank you guys. Need to know. Thank you so much. Don't you want? If you really love me, then you can make it to me harder. Love me harder. Love me, love me, love me. I need to take a shower. But first, I need to take a coffee. Where's my coffee? Where's my coffee? I need to know. Love me harder. Love me harder. Love me harder. Love me, love me, hello, hi Ruby 10. Ruby 10. 24 people. Thank you so much. 6 likes. Thank you so much, guys. Thank you for the likes. Thank you for the likes. Thank you for the likes. Abel Chardo Garneca. Hi, Abel. Hola, Amar. Hi, Abel. Where are you from? Estás bien hermosa, corazón. Corazón. The corazón. Thank you for the. Oh no. Oh no. Oh no. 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 Because be nice, no? Be nice. Carty, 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 car. Be ano? Behave. Oh my God. Behave, carty, carty, car. Please. 27 people here. Thank you so much. My God, people, thank you for watching. William, hello. You have a beautiful. Oh my God. No. Warning for you, party car. Warning for you. Behave. Sinabi ko na eh. Mga to, ang ginawa ko din ay, nako. Ang kulit. Ang kukulit nyo. Mga manyakis. Manyak. Minumulto na ako ng damdamin mo. Ng damdamin. Thank you, mahal. Babakal kong
ako. Di ko aram ang apakalon. San? Totoong sahod ka. Nagbakal ako chicken. Pritoson. Nano, mga spaghetti, pansit. Ano? Pansit. Mga nalang spaghetti ng fried chicken. Ano yan? Sa New Year na lang kita mabawi. Ano ito? Tapos mahimo na lang kita salad, ha? Thank you, 17 people. Thank you so much. Thank you. Just hit the like. Thanks so much. To get to know. So, I shot this. Oh my God. And if you really love me, then again, get to love me harder. Love me harder. Naghatag na didisan hali sa barangay. Tigwang port. Ang kangingirit. Hapon. At least, okay lang. At least mayan. Pahingirit niya niya. Okay lang. Thankful pa rin. Grateful sa blessings. Kahit konti. Basta mayroon. Gaan ka na? Ano, libot mo doon? Marian John Para. Hi, Marian John Para. Marian John Para. John Para, John Para, John Para. Para na Para na mama Para na mama I need to know if you really love me. Then again I get to love me harder. Love me harder. Love me harder. You really love. Thank you, 19 people. Thank you for the likes. Thank you so much. Thank you, guys. What a wake. Uy, paluwayan naman nga. Bato ka na naman ga. Bara mo na nakalive ako. Grabe oh. Morris. Thank you, 24 people. Hope you hit the likes. Thank you so much. I need to know if you really Dili ko matandaan gaban. Ang sabunan ko. Kung saan ko nailagay. My gosh. My gosh. My God. Bye-bye. Sorry man. Sorry, wow. Dejo, sika!
Wow. Buy peanut butter. We sell peanut butter. Please. Peanut butter in the house. Bili na kayo. At tagkira ini. Pesos per ano. 250. 250. Yes. Peanut butter with ano, homemade. 50 daw. 50 pesos per each bottle. Thank you. Maligo muna tayo. Duwas ang gato. Duwas, Buy one, take one. buy one, take one, 100. You save 0 pesos. If you really love me, Baka mo dito. Nadugo wala. Ikaw na ako. Gusto na dugo ito mo. 50 pesos, 100. 200. Gabi yun na lang pala. 300. 400. Wow. Bili na kayo. Ano yung ato na? 50 pesos per bottle. 50 pesos, please. Oh my God, game over. My lingkuran. Hi. Shoutout daw po. Si Taba. Sinong Taba? Yung Dita Money. Shoutout kay Taba. Sinong Taba? Maraming mataba. May bata pa na eh. Lipat ka na dan. Limit ba? Mylan. Hi, Mylan. Hit the like, please. Hit the like. If you really love me, you're gonna get to love me harder. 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 Don't love me, harder, harder. Patungan na lang ko na yung isang tiles. Napaka-YouTube ba? Ano na yung doon ko sa aga? Ha? Si Ben na sa aga. Thank you pa. Hit the likes.
Thank you so much. Number 7. Mylan Turan. Maling Turan. I don't know ba ito masabi may question siya. Hi, Bong. New router. Kagaya ni Babang. Hi, Bang. Paano yung nakapalo? Wow. Oh my God. I'm from Los Angeles, California. I'm from Philippines. Ayaw kita ang liquid tulad kahit na. Parang katao. Thank you for the likes. Sexy dance. More. Oh my God, 26 people. Like. Thank you for the likes. 190. Sorry.
Wow, 50 people. Oh my god. So, thank you for the 50 people. Thank you so much. Yum. Yum. Thank you. Hit the likes, please. Hello. Hi. Hello. Oh, hindi na namin. Ano? Ay, mama. Ano? Oh my god. Amit Pato. Amit Pato. Hello, Amit Pato. Ako, narinig mo. Problemang puso kahit 58 pesos. Thank you to 49 people. Thank you so much. Thanks a lot. Behave. Kenya, can you behave? Behave. I give you a warning. I don't like that here on my channel. Flavor. Flavor. Thank you so much. Hi, 35 people. Brazil, I'm from Brazil. Flavor. Edward. Hot cream and then hot. Mylene. Mylene. What are you doing? I'm doing live. Later I'm going to shower. Rain here, raining. Raining in my neighborhood. Goodbye. I'm leaving now. Raining in Bicol. Naglaro. Thank you, 54 people. Oh my god. Thank you so much. Where are you doing? Oh my god. Hold on dito sa amin. Hold on. Don't hold on. Low pressure in the Philippines. Low pressure. Hold on. Sana bukas, Noche Buena, minute. Lumabas yung haring araw bukas. Noche Buena. Hindi mo ba mahal mo? Bakit ka kailangan na mangyari?
Wala, kabalan ka pa rin kita. YouTube ka. Hindi ko na biro eh. Hindi ko na tingnan. Hindi na. Okay. Is it time to take a shower? Yeah. Later, in a few minutes, section 4. My God. Section 4, I don't like toxic people in my channel. You don't need, you're not welcome. Okay. I don't need pig in my channel. They're respectful. Crush. Kill. Inactive. Wala. Lack of good manners and lack right conduct. Binibigkas nila bilang love, sweetness. Hello. Thank you for positive people. Thanks a lot. Para sa'yo. Kapag ako'y nagmahal. Merry Christmas, everyone. Wait.
Ay, mga bungod na mga marksman. Lang may... Merry Christmas. Keep smiling. Matahari bar. Saudara. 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 Let me be the fool. Oh, napakala na ako magparasuhay sa inyo. Dili na today. Nice. We're gonna let you go. To really. You love me, gotta get away. Love me. Oda, what it means? Engar, Vikar, Kono. Where are you from? Ola? That's Sumine. What? I don't understand. Where are you from? Indonesia? Japan? Malaysia? Where are you from? Wikaksono. I don't understand your language. Maybe you can translate it in English. Thank you so much for the two people. Merry Christmas to everyone. So ama ada. I don't understand. Sorry. Thank you to those who hit the sending the heart. Oh my god. Then he stopped. My god. Boss, hi boss. G4T6I. G4C6. Thank you, 34 people. Boss. Where are you from, boss? Boss Sabas? Where are you from, boss? Boss. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito'y oh my god, thank you so much, the 40 people. Thanks a lot. My golay. Mexico, wow. Mexico, from Mexico. Nice to meet you guys. Nice to meet you. Thanks a lot. No is in English. Ah, okay, I understand. You don't speak English. I think Mexico is more English. What? What? It's Spanish, Latin. Wow. What? Spanish, Latin, the language in Mexico. Who are you? Oh my god. You're asking me who I am. I'm a host here. Maybe I'm asking you. Me, I'm Cheryl from
Philippines. And who are you, Nel Magbanwa? Rafael Santoda Cruz Cross. Hi. Thank you to those someone hit the like. Thank you so much for the like. And if you really love me, gonna get you love me harder, love me harder. No, no, I'm not, no, I'm not, yes. Yes. 51 people, thank you so much. Oh my God. Thank you so much, guys. Bus. If you really love me harder, love me harder. Pigs 777. Hey. For the two people, thanks so much. 7 million. Bakit kailangan ng puso ay... What is you doing, baby? Oh my God, I'm doing live. Hot for what? Hot for... Akbar Ali, hello Akbar Ali. Hi. Uy! 31 people, hello. Hi, are you? What country you are? I'm from Philippines. From Philippines. Kahit mahirap ang buhay, piliin pa rin maging masaya para sa pangarap. Tama, Jarnel. Amestay, you are 100% tama. Right. You need to stay strong. Advance Merry Christmas. Isis, Anoyo, advance Merry Christmas. Please, my friend, parking Saudi. Okay. Love me more than... Wala na yung ano ko.
I'm going to shower na. Oh my God. Ay, kagayon. My God, Dada. So beautiful, da. Kagayon, Arn. Oh my God. So maganda. Baka lang ito sa dito. Ah. Ama na lang ang kulang ha, anda. Wow. Quality da, quality. Taga saan ka, madam? Taga Bicol. Mylan. You have, no, I don't speak Arabic. I not speak Arabic. Akbar. Tinuyo ko kaya naghali ako kanina. Nabili ko pa. Oh! Panggap mo na. Maraming sama. Panggap mo na. Let's sama na din sa mag-pranaw. Buda ho, 5%. Liwatan ko lang. Pinapon liwat. 3%. Naka-church ka man. Mama, di pa kami ada buwan. Yung busalong. Ha? Ay, isang round na. May pagbakan ka. Hindi, mainit pa daw. Matagal ba niya takot? Hindi ko nagkikinig ako lalo. Yung na din tsamba na. Kasi Hindi mo din trabaho. Samsung pa na yan? Kasi na uranan. Mama yun. kulong mo na yung salunan. Nakatima ka? Dati may tayo na tayo magsapat. Kasi nga, hindi ka nagsasabi mo yun. Grabe ang panahon ngayon. Sobra bilis December na ngayon. Tama. Bilis ang panahon. Sa susunod na linggo. New Year na. Ay, ay, nandudok ka daw! Nandudok ka daw! Kaya ka, makalipas na ito. Ipohan ka ba inakot? Ikaw kumasunod na ito sa free. Ay, kami na nakablog ko. Malabayad na ano? Ha? Asa? Okay? Oo. Nakapay naman na. Dugay siya. Putis-puti lang na. Ang papaya ba ga? Mama mo bulan po niya. Kaya ka nagbabatang. Ang papaya ba ga? Iyan na tapos babad mo na yan. Tuman ako sa'yo kasi anak ko. Yan eh, bibili yan na papaya dito sa asukan. Ayun. Kanya ito kami tapos ito sa babad. Ano na magsubo ba ga? Oo. Tapos ibabad niya yan. Yan, nawag mo na ako. Sabi niya ang beautiful eh. Tapos wala mo na papaya na sa ano. Kalilin mo ako sa ano, koji. So, wala naman kita dun sa wala na tao. Hey! Ako kami sa O tagay pag-snack kay dapat Saro ka. Saro. o maganda kami taro-taro. Ikaw, kaatap ka lang ng tao. Pamahaw yan ta. Kasi wala mapagsawa pangalan ko kasi kaya maaw na yan to.
kasi nga, ano, ang buti na eh. Wala nga, nagbago po ito. Iyang ang kaon. Pwede ko ang maganda. Iyang ang kaon. Iyang ang kaon. Ay, kasi ka, pulis ba ha? Ano ito ba ga? Ay, ano ang sila? Mutara, baha. Tapos ay magapong pa na ano. Pag wala ko ay dito lang maganda ang baha o pag ka po na pagtulay ko. Diba? Balik ka. Tapos kaya ko dito lang ang tuloy. Bulis. May ano ba? Na-open na ang tubig. Ang tubig. Laylay ay pagkatulog. Sa haldalo. Nalog ako ba ng anak ko na ulo. Sabi ito maingaya. Kung magbuka-upa, ano dong? Ikuha na, kuha, hindi magpapatuloy. Kasi mahuli na ulo ko. Magpapakay na gusto patungan ko. Una, ano, rarong mo na lang. Pinatulog nila. Hawakin mo nila. Masulit ko na po dito sa pangarap. Wala yelo. Kahit wala ko sa kitare. Yelo. Review mo. Okay, ready ka ba? Ang kalabay, hindi na ako. Okay, nagkasta ka, Ashley. Ashley, okay. Kunyari, sa iko, Ay, maninong-buo ka kanina. Let nagmas ka. Ay, nagmas ka. Ay, ang iPhone. Paatibig ko ano nito na headband na ano magayunon. Ate Min. Dali na. Ate Min, ako pa niya tulad dito. Kapahito. Tulad dito eh. Yeah. Saan ka na? Ma, kuha mo ito ng yago ko. Ika na magpupunta ka na pag-book ng kami si Dada. Hindi lang kami nakakal na natin. Tagal mo ko dito. Eh, fokal na. Kung saan ko kong kita? Dada, kuha mo ito ng yago ko. Mga Dada, ang baan dyan. Dada, nakaupo na. May bili na, Jace. Grabe yun. Dito. Pero sa puti ng plastic daan. Yagan ko. Ito makuha. Ako na. Balik mo kaya kung hindi mo lang ilagay mo, ha? Ang pulbo, hindi mo pa nakalaman ang pulbo, ha? BBS. Naintindihan mo ako? Dahil ang bakalan sa ano, sa mga prutas, ay ito sa post. Sa ano na, sa court. Oo, ay
Ang dito ko nung anik sa nabaga sa jacket ko. Grabe ko ang traffic. Grabe ko na lang. Uy, design natin yan! Mami, pasalubong ko yun sa imo kay ay, nabakal pa na. Oo nga pala. Nay, panabot ko na din. Tayo. Ay, panabot ko. Wala na. Ay, pinignan mo naman anak ko dahil may pasalubong kawan sa akin. Ini ko ganyan tinandol si ate niya. May nilubang. Bigyan ko na rin. Oh, kunwari. Kunwari, wala ang kunwari. Nagsulat sa mga uyagan. Nasabutan ni ate ng pinsaba. Ari, ana. Huwag kayo mag-a. Kunwari ko. Lagi. May nagsulat. Akin yan. Akin yan. Ako lang nalika. Ito, ano? Sarap. Mata. Nagmatik-matik sa mundo. Nagpalitan ko. Nagayit ko. Ngayon ko na ba? Marubo mo grade na naman ba? Hindi ko ito ang babay na bigabo. Masyado. Masyado na kayo. Dapat pinamas din. Hindi naman bigyan magmaging. Kapon niya mo sa Ay, pero nga sa tulad ay. Ako naman na lang. Yes. Feel you. Tell me who's that girl? Oh, di, uy! Akin nag-ibig ka. Butang mo na no. Akin nag-ibig ka.
Oh my God. 24. Ligo ka muna, madam. Mamaya na ulit. Thank you. History na boy. Kanang umasa. Magagalak ka. Oh my God. Okay. Lalo ka. Oh my God. Lord! Thank you. 16 likes. Need to love. Mayayain mo ng ano mo. Pabagal mo.
Kala mo naman. Piki, kituko, gugu, kituko, piki ka. Piking kang gago ka. Thank you for the likes. Thank you so much. Pira ko na? 50. Negosyante si Mother Earth niya ngayon, ha? Sabi ko, bawal utang mo na. Oo. Bawal mo na utang. First time pa lang eh. Thank you. One kiss. One kiss. What means? To speak up. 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 What haters? Oh my God. Isa pa to eh. Don't ask me the idiot questions. You're so stupid, you know? So stupid. Crystal plants. Hi. Don Vivo. Don Vivo, hello. Pop, rap, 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 rap. Da, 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 da. Very sexy. Who want to buy Hoy, bakit dyan? Nakaway dyan! peanut butter? Para ako mag-uus. Buy peanut butter na. Kasi ganun. Sabi nga rin sa mga kaya. Sexy ka, madam. Salamat naman. Thank you. Sabi ko nung tatay niya. Ngayon? Maghintay ako mo dyan kahit nakatala kita. Ato. Ay, kaputan na. Why? Tura tubig. Ay, may init. Makalog. Daddy, manili ka naman. Wow. Hi, getting from Spain. Hi, Nito 37 from Spain. From Spain, Nito. Hi, Nito. From Spain. From Spain. Welcome to the live. Just speak up. Just speak up. I don't entertain people. I don't like popsicle. I don't like that. Be nice. Be nice, guys. Oh my God, Nito, thank you so much. Thank you for so much for the 5 euro. Thank you, Nita. From Spain. Thank you so much. Oh my God. Thanks a lot, Nito.
Oh my God. Thank you so much, Nito. God bless you. Merry Christmas. Thank you so much. Thank you, Nito. Thank you so much, Nito. God bless you, Nito. Kanina ano? Kapera na ako kanina. Thank you so much, Nito, from Spain. God bless you, Nito. Thank you. God bless, Merry Christmas. Oh my God. Happy. Medyo rose from here on. Kaya mo si Babay Tubig. Thank you, 12 people. Thank you so much. Hi, Pan. It's really difficult to pronounce your name. Hope. Speak up. Thank you, 11 people. Thank you. Bakit ba hindi ka nakilala na ako'y malaya pa? Hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Thank you so much. Uy, imbis na hilot ko na ikaw. Hiloto ko ikaw ulit. Pinag-iisa, sino ang ibigin? Ikaw asana. Bakit ba hindi ka nakilala? Ako'y malaya pa. Hindi ang puso ko.
sana. Dahil pala karawan na yung nalusol. Kung saan ka sumidada mo ata. Ay, nakapul po. Wala, hinatagyan nita. Sumidada mo po mo. Wala, sabihin mo ko kay Dodo. Karate kasi. Nilusol na lang yung nidada mo. Uy, hinatag tayo kaya tabi. Uy, tabi. Mama, makabili na ako ng pabulog. Uran, ano maabot ka ka ng uran? Baka mananarin ka na rin sa iyo. Ay, kabili naman niya ako. Ay, kabili Hi, Steven Zemansky. Hello. Later in the live. See you next live. Bye-bye. See you soon. Oh my God. Oh my God. Another. Thank you, Nito. My God. Wow. 600. Ayos yun na, ayos yun. Tanda. Ano? Practice me. Thank you, Nito. God bless you, Nito. Merry Christmas, Nito. My God. Wala naman ang pagpiyat to. Ano ulit to? Nito. Ang saro, maniwala naman. Ano ito na yung saro? God bless you so much. Merry Christmas. Let's dance. Let's dance. Cook. We need to cook. We need to cook for dinner. The fish. Let's cut this fish. Thank you, Nita. God bless you. Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y malaya sa at hindi ngayon ang puso ko
Thank you so much. lotion. Oo, nilagyan ko na. Ito may tubig, ah. Oo, lagyan. Meow, meow. Meow, meow. Meow, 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 meow. Thank you so much. 20 people hit the likes. Ah, amin ito. Bakit ba hindi ka nakilalaman? Kung malaya pa. Hindi ngayon. Hi, Freddy Alejandro. Hi, Freddy. Hello, Freddy. Thank you so much. My God. Nita. Thank you so much, Nita. Thank you. Thank you so much. God bless. Merry Christmas. Rafael Santos. Cross. My God, ang hirap. Hirap. Hindi na yung sistema sa nagipad ako. Oh, sa luwas yun. Ano dapat? So, sa luwas yun yung ludo ko. Kaya pag may nag-ano, pag wala tao, inimod na lang nila sa luwas. The lights. You have to let you go. I tried to run from your side, but at least I hide. Only reminds me of you when I turned out of the light. Don't blame me. Bring me. Hi, Sean. Hi, Michael. Grabe pa kang ngirit na ay. You look beautiful as always. Thank you. Thank you, Michael. I messaged you on WhatsApp yesterday. I have no WhatsApp. Oh my God. I have no WhatsApp. No WhatsApp. I'm not receiving any message because I have no WhatsApp. Your number says you do. Huh? My number says before I have, but now I don't have now. No, I don't have WhatsApp. I don't.
wait. Maybe I need to download WhatsApp. Ay, pagaling mo na sa lugar mo yan. I need to download WhatsApp. Hi, madam. Hello. Aking ikaw ang nais makita. Ganyan lagi Oh, ang sister lang. oras. 5:31. Hi po from Mexico. Okay, I will text you directly. Okay. Thank you so much. Felipe Blancas. Thank you. Alvin Morano. Thank you, Alvin Morano. May baya ka. May ba dito at Hindi ko na uy, malaya ka. Oh my God! Oh shit, kakapon. Hello po from Mexico. Hi from Mexico. Bakit ba hindi ka na kilala na? O, nagano na napabakal mo? Sino na napabakalan mo? Si Lele, si Mirna, Sino pa? Dilpa. Bebeng, taga na ini kan manay mo Lele ko, hamukan sa day. Isanda ko. Mama si Dilpa, hamukan sa day. Lagi mo kasi dito. Editin mo ng sadal. May saday, may dako. Aga na ako nakatukan na din na rin. Ha? Kanula mo Lele. Kaya tagulang kayo. Kahit na umiiyak ako dahil sa'yo, ito pa rin ako. Baliw na baliw sa'yo. Thank you, 16 people. Thank you so much. Surat ang pangalan mo. Ngunit bakit pa ako'y malaya pa? Hindi ngayon ang puso ko. Saka doon!
Kalabaw. Sino ka? Tapos sa kalabaw. Malungkot sa iyong mga mata. Kaya'y dinais may pag-ibig sinta. Nung ligaya. Sa gitna ng panahon, upang ngayon ko lang natagpuan sa katulad ko. Nung pagkakaroon ng kailangan sana mo. Oh, shit. Hi, Tony. Merry Christmas to you and your friends and family. Happy New Year. Thank you, Tony. Where are you from, Tony? Thank you so much. Thank you for the likes. Tony Stohano. Beautiful day. Thank you, Tony. Nice lunch, no? From Macedonia, Europe. Macedonia? Me, I'm from Philippines. Nice, night dinner. It's a dinner. Not lunch, it's dinner. Salamat, maganda. Kumusta dar, friend? Okay lang. What about you? How are you? Kumusta ka din? Filipino is beautiful country, beautiful beach, natural places. Yeah. Yes, you're right. Thank you, Tony. Flower or that? Sand. Gulayan mo ha? Yung sali ko. Bagay ang salit. Thank you. Enjoy your lunch. Not lunch, it's dinner. It's dinner, bro. Ano? Heart. Flower. Eye. Heart. Tatong My
wallet is the wallet is in my ano. It's real. Rar. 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 Let's see. How far down? I'm looking in your eyes for the first time. See who you are. Can't believe how much you say when you're looking back at me. Isn't it a for the first time? For the first time. Say who you are. This is a coconut milk. Coconut milk. I can do this now. It's you and I. La, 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 la. It's you and I. Sorry pa. Sa bawat minuto, gusto ko mas ako. Hi, Summers. Summer Mansuri. Summer Mansuri, thank you. Summer. Thank you, Summer. Thank you, people. Hit the likes, please. Nagsasayo ako. You and that. So easy. So easy. So makanda na isa na dyan. Gusto ko diamond. Sabi mo, yati yun. Sabi mo, yati. Pero, diamond. Ashley, aniwa mo, God. Bagakan, ano ha.
Antelex, good afternoon from Antelex. Hi, Antelex. Thank you. I-accept mo pa to. Ayun na. Ikamit lang. May alam ako. Ah! Alam ka, ano kaya ko? Ano kasi mo na to? Bakit ba hindi ka nakilala ngang ako'y malaya pa? Nanadipokan. Ashley and Miramon, sir. Dili ka pala nag-uudong. Nararaot sa imang silpunahan. Wala, ano naraot na as. Di na po formal. Imo daw. Imo daw cellphone ta. Raot na, kaya ka nag-uudong. Dipokal. Ano yung sasabi na hago? Ranas, nalabas na na himan mo na cellphone. Ano yung sasabihan ko? Kanina ka pa yung papasuman. Magudong ka na. Magudong ka na. Yan, raot na. Raot na. Dipokal ka. Ano yung
Not Halloween. Inuwas ka lang doon. Pagluluwas doon ha. Aso ng talubot ikaw. Pagano ng permi, uyang sa permi. Bye-bye. Thank you so much. See you next live. Bye.